pagbiyahe ng mga karagdagang ruta ng mga provincial bus sa lungsod ng Dagupan nagsimula na ngayong araw. May ulat si King Guevara. Maraming empleyado ng bus company sa lungsod ng Dagupan ang nawalan ng hanap buhay dahil sa pandemya. Limitado kasi ang bilang ng mga bus na pinapayagang bumiyahe. Pero sa inilabas na bagong memorandum ng LTFRB, karagdagang 10 ruta ang binuksan ngayong araw. Malaking bagay po kasi madadagdagan po yung biyahe namin, tapos yung mga ibang bus ko magkakaroon na rin ng biyahe, makakabiyahe na rin sila, sir. Kabilang sa bagong ruta, ang Clark Pampanga to Dagupan City. Binuksan din ang biyahe ng ilang bus papasok at palabas ng Maynila. Paglilinaw ng LTFRB na ito ay provincial point-to-point lamang. Ang ibig po sabihin ng point-to-point ay yung nakalagay doon sa ruta na route structure kung saan magmumula at kung saan siya mag-e-end ay yun lamang ang pwedeng kuhanan at sakayan at babaan ng pasahero. Wala pa ang mga bus na babiyahe sa bagong ruta. Hinihintay pa raw nila ang kautusan na magmumula sa kanilang head office. Sa ngayon, sir, wala pa po. Inihintay ko po yung abiso ng opisina. Saka kami maglalabas ng anunsyo na mayroon na kaming biyaheng papuntang Dagupan to Clark. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan.